So big. gross. It's like a pint almost. It's a half a liter. Hello guys! Kumusta kayo? Nagbabalik ako at ang tagal-tagal na ng video na ito at i-upload nga natin. So ayan nga, dinner date, hindi yan dinner date. Kumain kami sa labas ni Mayor. And then, nag-ano kami guys, nag-ano ba yan? Nangumpra or nag little shopping ako para sa balikbayan box. At ayan nga, nakauwi na ako. Ang bilis naman pala. Ang hirap talaga mag voice over. So ayan nga, pag-uwi namin, si Francine at ang kanyang papa. Ayan si Francine. Napaka-papas girl talaga nitong batang to. So ayan nga, galang-langi siya gamay sa ihang papa. So ayan nga, kasi nakahiring mangguna siya guys na may pasalubong sa kanya ang papa niya. And by the way, si Francis pala ay natutulog na that time kaya hindi niyo makikita sa video, makikita niyo later. So, nagkunting ano lang ako, ano na ba to? Hindi shopping, nagkunting namili lang ako konti para sa balikbayan box kasi nga magpapadala tayo ng balikbayan box. But before that, amo sa ning ipakita kang Francine ang nabili namin kasi maka-unicorn kasi to siya guys. So ang papa niya naman pag talaga pag babae no, ang soft ang dali-daling ano ba to? Dali kayo o waton. So ang papa niya gamay langi lang ani niya. Mo na dayon ni ang papa pod. Oh, so mo na. So ayan nga, yun yung binili ng papa niya. Nakita namin yan sa Tiki Maxx guys kasi ano yan siya, sleeping bag na unicorn. Tapos pagkakita ng papa niya, sabi talaga agad ng papa niya, oh, Francine will like this one. Look at that. Look at the photo. There, the footage that you have in your hands. What is it? Unicorn planted. Yeah. That's it. Yeah, that planted. No, that's there. Yeah, it's a sleeping bag. Look at that. No, she asked for You can open that. That's so Yeah, full soft. And look at that there. You can open that. It's a zipper there on the side. On the side where the unicorn is. Here? Yeah, look, you can sneak in there. The other side, go in the And I other. don't need this pillow. No, you don't need it then anymore. But have a look there, Francine. Go inside there, then you can see the zipper there. I'll clean my feet. Ready to go my comfy bed. It's like a sack there, you see? You're no be cold at night. I can't fit. You can. No. It's open already. And then you can close the zipper on the side. I can't fit. That's a Is that cool? You said you're not buying me anything. we found that something there and It was coincidence. Yeah. Can be so lucky. You buy a big one. Yeah, no? it's a blanket for winter time. No, not winter time. No, you cannot have that in summer. I don't think so. That's too hot. It will be too hot. Yeah. No. I will keep it. Keep it in summertime. Yeah. That one is only when you wrap it up. Yeah. You don't need those sleeves. When in summertime, I can wrap it up. You can make a roll out of Yeah. that. In summertime. A tune. Mm-hmm. Now put it like this. A cute little pink unicorn. So, aside sa mga napamili namin konti guys, ito pakita ko sa inyo to, isa to siya, luggage to siya. Iwan ko ba kung bakit ako bumili ng mga luggages. Parang gustong-gusto ko na ata talagang umuwi ng Pinas. So, binili ko yan, naka-sale yan siya guys. Kasi dito kasi sa Tiki Maxx is like bagsakan siya ng mga designer brands. And yun nga, makakamura ka talaga guys. Kaya lagi ako napupunta sa Tiki Maxx kasi ang dami-daming mura. Makalas lang kayo kwarta. So aside from that, nakabili ako
to. It's a baby stuff and so on. All that from Tiki Maxx is actually yung baby stuff is regalo ko yan sa friend ko. Kung nakikita niya tong video na to, matingala yun siya karon pa na upload. Ang tagal-tagal na talaga. Yung basket na yan, gustong gusto ko talaga. So that is the next day, the next morning. Ayan na, inano na ni Mayor. Nini-start na niya ang first box. Irarap lang niya ng tape guys para stable siya or solido ba pag ato na isulod yung mga yung mga atong ipadala no. So ayan ang dalawa, ayan na din si Frances. So pasensya na talaga guys tong video to, ang tagal na to, pero i-upload ko siya para makita ng family ko yung nilagay ko sa balikbayan box. Kuha mama, dumating man yung box, at least may idea sila or alam natin no kung ano ang nawala, kung ano ang hindi dumating and so on. So ayan, inaano na ni Mayor, piniprepare na niya yung ilalagay natin sa balikbayan box. So ayan, mga ilan sa mga ilalagay ko, yung mga damit pala guys na yan, mga tinubuan yan siya, gagawin ko siyang parang ano ba to, pang-wrap ba, sumbay spill, or for example sa Nutella, gagawin ko siyang pang-wrap para hindi siya mabasag. So ayan ang mga nilagay na natin so far. Ang mga nilagay ko, mga kutsara, kung ano pa yan si Ella, mga damit niya, mga dali kayo natubuan, kay dali kayo ng dagko. Ayan naman si Vanessa, yung stepdaughter ko, tumulong din siya. Ayan. Not anymore wearing your golden suit. Uy. Ano, nabaliktad. Kundi siya, mandi unta itong purple kay. I'm very busy. Please don't Jo, kan Joshua. Lagyan natin ang pangalan. jokes to me. Joshua na day, ang green dye. Lagyan natin ang pangalan guys. Ang damit. Lagyan ng pangalan para automatic ba? Automatic. Panay daghana pa. That's the same what I need. Ngalan. Lig in the box. In the box. To your cousin, yeah? Mat. Say mat. Mat. Yeah, mat. Yeah? Switch it on. Make a for cousin mat. Say cousin mat. That's not going out from the box, yeah? That blind da, yeah? Switch it on. Yeah. Cousin mat. Say cousin mat. This is for you. Me? For cousin mat. Me? For cousin mat. Yeah? For cousin mat, yeah? Okay. Ito lang muna guys. Hindi pa ako natapos. May isang box pa. May isang box pa dyan. Yung mga nilayhang mga panty dira eh. Kwaknit. Yan lang muna. At tuloy natin bukas or the next day. Kailangan pa natin mag-grocery. Uy, why you take it back? Just for cousin mat. I'll pass in because you're eating chocolate, yeah? So, ayan guys, nag-time-lapse na ko guys, nag-continue ko, nag-focus yung pagsulat o pangangalan, anyway. Ilagyan ko ng pangalan guys para hindi sila magsamok dito kinsay tag-iya. So, para maapod yun kasi guys, kami sa Pilipinas, malaki kaming pamilya. And then, madami akong relatives do na bibigyan. So, ayan, bahin-bahin lang si ana sa maapod lang yun. So, hi guys, continuation ng ating balikbayan box. Ito na yung first nating box. Puno na. Pero mabawan ako siya mga biscuit. Pero lagyan ko siya ng mga damit pa dyan kasi muus-us pa man na mga damit. Ayan. Ito yung si Ella nagngalan dito. Nag-name sa mga sinina. Lagay natin to. So, ayan. Oh, sa mga palahubog. Mayroon kasi yung alcohol itong nabili ko. Ayan.
Kinlaw yun dayon. I don't know. Kinsa batikos, kinsa na ay gatagan na tog dress. Gitagsan niya mo ang Misha? Gitagsaan niya mo si Misha atong unicorn na dress? Mga tinubuan ba guys? Ang akong gipanghimo og kuan. So kani, maus-us pa muna siya guys. So lagyan natin siya ng damit sa ibabaw. Yeah, then which one then? Wala mo yung ana, no? Mga dress. Kami lang dito si Francine at si Mayor na sa ano, sa gawa na sa Okay, schon. so gross still. Wo war Nessa das angezogen? Sie war schon 10 Jahre alt. 10 Jahre alt? Ja. Du bist 10 Jahre alt mit das, Vanessa? Ja, then ayaw sana ipadalaw. Di na importante. Gignan ako na Hanen. Kana mapadala na na. What else will you feel? Misha din. Udah? Ja, Kylie hat sehr viel. Diese Kleid von mir. Ja, then Misha din. Igo na Misha? Kannst du es auch behalten? No! Or Bikay. Bikay is so gross that one. Ja. So, ang second box natin, tapusin natin na. Sugdan lang ako siya ba kasi at ipipick up mo to siya next week ata. So, ayan. Tapos na. Gigutom na kayo kumangaon sa amin. Kakain muna kami. Tapos, continue tayo later. Tapos, para ma-close na siya. Lagyan ko siya ng damit sa ibabaw para ma-safe siya. Tapos, i-close natin. Then, ayan. Now give it her. So, ayan ang ating kuan guys. Ito na lang natirang space natin. Pero madami-dami pa yan. Madami pa tayong malalagay dyan for sure. So, tuloy ko na lang siya bukas or the next day. Kasi duty pa ako maaga bukas. Full din sa ko early shift.